maging mas maganda pa ang buhay ng bawat Pilipino. Sa pag-iikot po namin, Marcos kami! Marcos! Marcos! Marcos kami! Marcos! Marcos! Marcos kami! talaga naman pagka yung mga kabataan ay kasama sa usapan at sa kinabukasan ay talagang makikita natin we can see that they bring new blood, new energy. Yan po ang kailangan natin. Kaya kailangan po lahat ng sektor ng ating lipunan ay pagsama-sama natin. Yan po ang aming adhika. Yan po ang aming dinadalang mensahe sa Kalod ko mga 120. at alam po ninyo Wala may ginawa dapat. na ang ating mga kababayan ay mainit ang pagtanggap sa mensahe niya. Saan malipas mo? Dahil nga naman, hindi naman siguro tayo dapat magtaka. Dahil naman, nasa ugali ng Pilipino ang maging mapagmahal. Ang Pilipino po ay hindi pala away. Ang Pilipino hindi naghahanap ng gulo. Simple lang ang Pinoy. Naghahanap lang na magkaroon ng disenteng buhay. Yun lamang po. Kaya naman po, kapag pinag-uusapan namin ang pagkakaisa, sayang ko ano. ay naririnig namin ang sagot na nanggagaling sa lahat ng Pilipinas. At ang sagot na yan Grabe, mababalo kayo mo. ay nagsimula sa isang parang mahinang bulong lamang Ay, na halos hindi mo parang marinig. pangkis na ba? Ngunit habang tumatagal ng panahon, Pero maganda naman. habang tumatagal ang aming pagkalat ng mensahe na yan, parang bulong na halos hindi nating marinig ay palakas na ng palakas at dumadami ang sumasama hanggang yung adhikain namin pagkakaisa ay naging kilusan na ng pagkakaisa. At yung kilusan na yan ay palaki ng palaki, palakas ng palakas ang tinig ng boses ng mga Pilipino. Hanggang ngayon ay umabot na tayo sa isang sigaw. Ang sigaw ng mga Pilipino. Kasama kami dyan sa kaunlaran. Kasama kami dyan sa magandang kinabukasan. Kasama kami dyan sa pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. BBM! BBM! Ito po ang aming dala ngayon. Ay hindi lamang adhikain ng unit team, kung hindi ay isang kilusan ng pagkakaisa na sa buong madla, sa buong Pilipinas. Ito po ay patuloy po natin. Alalahanin po natin itong gabi na ito dito sa Bayambang, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Na dito natin sinimulan ang kilusan ng pagkakaisa. At dito natin nasimulan na ikalat ang mensahe ng pagkakaisa ng lahat ng Pilipino. Huwag po tayong titigil sa ating ginagawa. Huwag po natin huwag tayong titigil sa ating mga pagsakripisyo at pagtrabaho para ipagpatuloy itong kilusan ito. Para ipagpatibay sa puso ng bawat Pilipino na dapat ang pagkakaisa ay ang unang hakbang sa pagpaganda ng buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Ipagpatuloy po natin ito at mararamdaman po natin na kapag talagang nagsanib puwersa na ang ating mga kababayan, kagandang buhay, kagandang Pilipinas, at sisikat tayo muli at haharap tayo sa buong mundo. At muli tayong magmamalaki na tayo, ito, mga Pilipino, tignan ninyo kami. Kami ay nagkaisa, kami ay humarap sa lahat ng kahirapan,
kami ay sumikat. Hindi lamang nakaraos, kundi sumikat. At isisigaw natin muli hanggat marinig sa lahat ng buong mundo. At ang ating magiging sigaw ay, ako ay Pilipino, taas noo! Kahit kanina! Woo! BBM! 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 Ang ating layunin. Yan po ang ating pangarap para sa ating bansa, para sa ating mga mamamayan, para sa ating mga kapwa. Sa aking palagay naman, ay maaaring mangyari yan dahil po ang ugali ng Pilipino, nakita naman po natin ang Pilipino pag may nakitang kapwa na nahihirapan ay siya itutulong. Pag nakakita ng kanyang kapwa Pilipino na naghihirap, ibibigay ang kanyang kamay para makadulot man lang ng kaunting ginhawa sa kanyang buhay. Yan po ang ugali ng Pilipino. At sinasabi ko po ito na hindi lamang sa larangan ng politika na dapat buhayin po natin ulit itong puso ng Pilipino. Kung hindi sa buong lipunan, tayo po ay isabuhay natin yung pag-aalala na ako ay Pilipino. Ang pag-aalala na ako ay nagmamahal sa aking kapwa. Na ako ay gagawin kong lahat upang pagandahin ang buhay ng aking minamahal na kapwa Pilipino, ng aking minamahal na bayang Pilipinas. Ipagpatuloy po natin yan hanggang tayo ay makaramdam ng tuna ng tagumpay. At ang tagumpay na aking pinag-usapan ay hindi lamang tagumpay sa darating na halalan sa Mayo. Ang aking pinag-usapan ay ang tunay na tagumpay na pinagkaisa natin muli ang sambayan ng Pilipino at ang sambayan ng Pilipino at bawat mamamayang Pilipino ay kapit-bisig, humaharap sa buong mundo, tumutulong sa kanyang kapwa at pinapaganda ang buhay ng lahat na nasa BBM! BBM! ang aming hangarin. Yan po ang aming layunin. Ang unity po, ang pagkakaisa. Kaya ipagpatuloy po natin ang ating nasimulan. At tulungan po natin lahat ang bawat isa. Tulungan po natin ang bansang Pilipinas. At magsama po tayong humaharap at ibigay natin ang lahat ng ating kakayahan upang makamtan natin yan ating hangarin, yung ating pangarap ng pagkakaisa. At kapag natin nagawa yan, tayo po ay makakaramdam na sa wakas na sama-sama tayong babangon muli. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mabuhay ang Bayambang! Mabuhay ang lalawigan ng Pangasinan! Mabuhay ang Pilipinas! Ang susunod na presidente ng ating bansang Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. BBM!
Tubigang baliw ng ganap at lumipas ng magdamag. Madaling